Yo, mga XT24, welcome sa aming YouTube channel, mga XT24. Gagawin po natin sa pag-record po natin. May pakita ko sa inyo. Wait lang mga XT24, nandito yung tropa ko eh. So, mga XT24, nandito yung tropa ko. Yan. Ay. Si Spike. Welcome to my XT24. Spike XT24 po yan ang nickname niya. May tanong ako. So, mga XT24, dumating lang yung tropa ko, si Spike XT24. Ako naman, John Prince XD24. Yan. May pakita ko sa inyo. Ito. Concert na original. Original po yan. And then, yung speaker po, Sub-Zero. Sub-Zero. Yan, Sub-Zero po. Sub-Zero yan. Yan. Sub-Zero. Kanya yung style niya. Style. Pababa. And then, ito. Wait, ipakita ko sa inyo. So, yan. Ganyan yung style niya. May hawakan po. May hawakan. And then, ayan, sinabi ko sa inyo. Ayan, Sub-Zero ang tawag dyan. Yan. Yan. Letter D. Sub-Zero po yan, Sub-Zero. Sub-Zero na yung speaker. And then, ito yung yung mid-high and then tweeter. And then, po yan, 12 inches. Bali, dalawa yan. Kulang na lang isa. Yan. Mobile sound system. Yan. Gandang tunog po yan. And then, ito yung takip niya. Takip. Yan, takip. Yan, takip yan. Yan. Ayan ang takip niya. Yan. So, magsa-sound check tayo, mga XT24 sound system. Yan. Sa Lazada, bibili ako sa Lazada na bagong speaker, 12 inches. Gandang tumunog na ito. Yan, mga XD24. Yan na, naka-setup na. Sa sound check na lang natin. And then, intim pala na lang natin to. And then, kulang na lang equalizer. Pag natin i-S-bus, wala eh, katagtunog na ito eh. Okay. Sound check. And then, Bluetooth siya. Diyan nakakonect sa laptop. Yan. Okay, sound check natin. So, ito yung pagsisetup ko. Ilipat natin dito sa isa.
So, mga XT24, narinig nyo naman sa aming speaker kung maganda yung sound or hindi. I-comment nyo na lang. Goodbye mga XT24. Mag-subscribe na po kayo. Thanks. Love you all.